Good morning, mga kahagas, mga kawander, mga kakuan. I-update ko muna ang aking mga halaman, guys. Ayan, oh. Wala na akong tanim, wala sa ayos. Ito, tumubo dito. Di ko alam kung anong halaman yan. Ito yung mga tinanim ko noong March. Sus, matagal na. Ito, sibuyas to eh. Pero parang wala ng tsansa. Ito siya. Di ko alam, ibutin ko yan kay baka mag-ano lang to sa pagtubo na sibuyas. Sa gabal. Lipat ko yan yan. Di ko alam kung anong tanim yan. Biglang tumubo lang. Siguro mga previous na ano yan. Ay, mga dahon lang natanggal. Wala na naman sa ayos. Ito, mga ugat nandun sa ilalim, oh. Sorry, mga tanim. Pero meron akong project ngayon bago, guys. Bungkalin muna natin to. Diyan lang. Okay naman yan eh. Okay naman lupa po eh. Dito yung dati kong sibuyas, oh. Wala rin, hindi rin nag-survive. Deads lang siya. Isa lang nabuhay noong March 23. Ito lang sa gitna. Sibuyas. Itong ahos dito sa kabila, wala rin. Dito wala din. Lagyan ko nga ng sili na parang sili at salwa. Pero wala. Ibang panahon ngayon dito. Pero subukan ko ngayon, may bago akong tanim. Yun ang ahos, oh. Namag na lang. Di talaga. Ano yan. Bungkalin natin to. Patubo pa tong, meron akong bagong mga liso na kinuha ko doon sa Crumis. Sana ano siya. Subscribe naman kayo dyan. Wala kayo sa ayos, ah. Lagyan muna natin tubig. Sprayhan. Sana tubo na to kay sili to eh. May tumubo ng mga kuwan, guys, oh. Mga anong tawag dyan, moose. Dito sa kabila. Yan, sa sibuyas yan. Ito lang nag-survive. Kaso parang malapit na rin madidbol. Wala sa ayos ang init eh. Sa labas hindi masyadong mainit. Merong sun. Pero hindi mainit ang temperature. Hanggang positive 10 lang. Lamig pa rin ang hangin. Ayan, buuan muna natin. So, yan, ready na yan. Taniman ko na mga bago yan. Ito, wala. Dates din yan. Ito mga liso ko, guys. Kinuha ko doon sa Crumis. Yan. Marami yan sila. Kunin ko muna. Tapos, lagay ko dito. Yan. Let's na yan. Laman na natin kung tubo ba siya o hindi. Tubo sila di okay. Kung hindi, ganun talaga ang buhay ng mga plants. Yung tubo ngayon wala sa ayos. Sana tubo to. Dami naman nila eh. Pero tubo yan sila. Mabuhay yan. Kukuha ako mag-iwan ako ng isa piraso kung sino yung pinaka mauna o sino pinaka malaki. Una maglabas sa mga dahon kahit mga 3 dahon lang. Yan guys, ready na yan. Mag-update na lang ako nito next month ulit. Wala sa ayos. Sana mga 2 weeks siguro labas ng mga dahon-dahon yan. Diretso na lang yan sa akin eh. Okay, so dito muna. Bye-bye. Update ko na lang kayo sa sunod na buwan.